So, ito na yung pinakahihintay ko, guys. I have been waiting this for so long. Hindi na malamig sa labas at yung hangin hindi na rin malamig. So, ang daming boxes dito, guys. Last year, nalinis ko na ito. As in, sobrang linis na dyan last year. But then, you know, pagka ano na, mga June na, ay nako, nagtatambakan na naman yung mga boxes. Yung ano na ba, papalapit na yung ano, Christmas. Ayan, yung mga boxes dyan. Dahil yan sa ano, mga Christmas presents. Ano pa dyang mga binibili dyan sa Amazon at iba pa dyan. Ang dami, guys. Ang dami kong itatapon. Kaso lang, sayang naman itong mga boxes kong itatapon ko yan lahat. So, what I'm going to do is i-ano ko yung mga box na yan, yung mga tape, tanggalin ko, tapos i-organize ko sila. I'm going to put them in one big box para i-ano ko sa Facebook Market, i-post ko whoever needs free boxes or moving boxes. I have a lot of boxes here for free. So, yan. Last year, yan din ang ginawa ko. Lahat ng mga boxes, you know, nilagay ko sila sa that was 3 big boxes. 3 big boxes, punong-puno ng mga mga boxes. Tapos I posted them on Facebook Market and for free, of course. Whoever wants, you know, moving boxes for free, you can come and pick them up. So I'm gonna do the same thing. So without further ado, let's do it. Maghanap ako ng malaking box. Itong mga maliliit na boxes, dyan na muna. Hindi ito pwede for moving boxes kasi ito yung forma niya ba, so this one should go to the recycle center. Kahit saan lang nilalagay. Kaloka. Saan-saan lang nilagay. Ano nga nalagyan naman dito? Ay, ako guys, ma-atching na ako sa alikabok. Ito na, nag-uumpisa
isa na. Yung ilong ko, umaandar na. Ang ilong ko, ang ilong ko. Grabe. Oops. Tumatalsik. Tumatalsik siya. Gusto ko ng maraming sabaw. Pampalakas. Oh, my nose. I want to itch. Sneeze. Ayan! Excited na ako. Ang sarap. At ang bango. Masarap. Aking Coke. Sobrang uhaw. Tapos na kumain ng mga bata. Kami na lang inipa. So, we're gonna watch Jeopardy while kumakain. So, salamat sa panunood and until next time. Bye!